Aba, may video okay sila. Ay, madulas talaga ang chinelas ko. Madulas. Uboy, madulas ha. Nunoy, dandahan lang, be. Madulas talaga, Nunoy. Pahit. Madulas talaga. Magpaano lang ako. Ako pa nagagi dyan sa gilid. Namalas dyan sa gilid. Eh, mas lalong madulas. Ano ka sa tao? Ano sa gilid? Ano pa ako? Hirap na hirap ang lola niyo. Akala ko doon ang ano.
si Diyos. Sanay gibabe. Nauhaw na ako. Wala ng tubig. Wala mineral water dyan. Ang pula ng pisngi ni John Bert, oh. Wala kayo naiwan na gamit? Ha? Wala. Tinignan mo pa doon sa cottage. Hindi, dahil man. John Bert, tutong ka na, Noy. Papa, oo naman. Ay, kaya. Wala. Buyakin na yung bag ko, boy. Kawawa ka Nanay. naman. Tingnan mo. Bigay mo na kay Papa. Kaya mo yan? Para ako nahirapan. Thank you, anak. Sa pag-volunteer. Agot-agot yung mga gamit. Ay, wag dyan, anak. Ay, may mga gigi po. Kung nagtapo ng basura dyan. Akin na, de. Dito, lagay Dali mo natin dito. sa dyan, ah. Ayan. May dadaan. Ano, Papa? Kaya pa? Eh, kayo wawa naman. Ako na lang. Ako na lang. Kawawa ka naman. Baka hindi ka na lumaki. Baka hindi ka na lumaki. Baka hindi na lumaki si baby boy. Nakakahingal talaga. Nakakahingal talaga. O, pataas, bababa. Ikaw na rin, ate. Wait. Nasaan yung ano? May tubig yan? Wala na. Daling sa bahay na. Naubos lang tubig. Parang dyan sa may kinain natin na bubong. Ito dyan sa may... Ano? Ito dyan sa may kinain natin na bubong. Ah, yung muna pa. Ano pa yan? Taas, baba. Taas, baba. Ningal talaga ako. Tayo na lang nahuli. Nandun na sila lahat. Ito lang ako dadaan. Ang dulas ng daan. Why? Hintayin mo ako. Aray ko. Ano ba? Ito nangangatog na ang tuhod ko, ah.
anak.